Hi mga ka-sweeties! So, nababalik po ako ulit sa aking YouTube channel. So, nandito na naman tayo sa ating episode for today. Ayan. So, ako lang mag-isa kasi ngayon mga ka-sweeties. At saka, itong dalawang aso na to. Kasi nga, nag-holiday sila yung mga amo ko, kasama yung mga bata. So, ako lang mag-isa dito mga ka-sweeties. So, ngayon, ang gagawin ko mga ka-sweeties, magbabike ako. Near lang naman dito sa bahay nila. At saka, para makita nyo rin yung lugar kung saan ako nag-vlog, tapos anong klaseng lugar na meron dito, ganyan. Although masasabi kong syudad siya, kasi pag sinabing lugar ng Selangor, kumbaga sa atin, sa Pinas, pag sinabing Maynila, talagang pinaka-city, o Quezon City, ganun, city siya. So, same lang din dito. Marami lang kasing mga state, yan. Parang sa atin sa Maynila, pag sinabing Santa Cruz, yan, ganyan. Santa Ana, Santa Rosa, mga ganun ba. Yun. So, may mga kanya-kanyang state din kasi mga ka-Swissy. So, same lang din dito. Kaya, yun. So, magtutur tayo mga ka-Swissy. So, excited na ako, no? Excited na ako na mag-tour. Yan. So, ito yung mga aso, no? Mga nakabantay. Kasi nga, ako lang mag-isa rito. Yan. So, kami-kami lang dito. Ayan. So, itutur ko kayo mga ka-Swissy. Ayan. Ayan. So, lalabas na tayo mga ka-Swissy. Ito yung... Excited na ako. Oops. Yeah. Binuhat ko lang kasi ito eh. Ayan. Ayan na siya. Andali lang ah. Ayan. So excited na ako mga ka-Swissy, no? Ayan. Ito yung lugar nila. Ayan. So dahan-dahan lang. Ayan yung aso. Si Ranger. Ayan. Dito na tayo. Ay, ay, ay. Ayan. So walang masyadong tao ngayon mga ka-Swissy. Ayan. So, yun bahay ng amo ko. Yan. Yan. So, ito yung bahay ng amo ko, mga ka-Swissy. Yan. So, wala sila, no? So, ako lang. Ayan. So, magsisimula na tayo mag-joyride, mga ka-Swissy. So, excited na ako, no? Yan. So, para makita ko din. Ano na yung, So, pasensya na kasi umaalog. Kasi nga, nagbabike nga tayo, di ba? Ayan. So, ito. Ay! Ay! So, ito yung bagay na natutunan ko dito sa Malaysia. Ang mag-bike. Ayan. Kasi mga ka-Swissy, ito yung wish ito sa mga pinangarap ko na mag-bike noon. Kaya sa wala nga akong time at saka wala akong bike noon. Wala akong bike. Ayan. So, since nandito na ako sa Malaysia, ayan, so, nagbabike. Nag-start na akong mag-practice ng bike. Ayan. Ito dito kasi mga ka-Swissy, ito. Naglalakad ako dito papunta dun sa Mango Leaf. Although medyo malayo siya, pero ito yung way ko para makapag-start ako mag-vlog, yan. Itong lugar na to. Parang akong tanga rito, nagsasalita mag-isa, ganyan. Hawak ko yung cellphone, yan. So, ito yung lugar. Yan. Masasabi mo, malalaki ang bahay dito. Masasabi mo, mayayaman talaga mga tao dito. Palakihan din ang bahay. Mas masasabi mo, pabunggahan lang din. Ayan. Ayan.
Itong lugar na to, ito yung parang masasabi kong parang ano na siya, dead end na siya. Eh yung ano na, dulo na siya. Yan. Kasi itong sa kaliwa ako, mga kaswisi, ano na yan eh, pakalsada na siya. Pero pinasara yan kasi nga para iwas ano. Yan. So dito na tayo, no? Uy, may naglalakad. Yan. Dito ako nagbablog, mga kaswisi. Yan. Yung lugar na yan. Yan. Yan sa gilid, sa kaliwa ko. Yan. Diyan ako nagbablog. Binabagalan ko para mas makita nyo yung view. Yan. Masasabi nyo maganda talaga yung view. At saka ano, ang tawag dito, tahimik, mahangin. Talaga malaya ka makakapag-isip yung mga sasabihin, ganyan. Kahit na-stress ako sa bahay nila, yan, paglabas ko dito, nalalabas yung stress ko sa pamamagitan ng pagbabike. Yung dalawang naglalakad na yan, madalas yan dito. Yun, mga Indiano yan. Marami kasing ano, eh, klaseng tao dito. Meron tayo, Pinoy. May Bangladesh, may mga Pakistani, ano pa ba, yan, Indiano, Malay, at saka Chinese. Yan. Hindi lang ako makapag-concentrate. Naiya kasi ako, may camera kasi. Nagpa-bike din. Hindi ko napansin. Yan. Itong way na to, yan, papunta na yan sa bahay ng amo ko. So, since mag-tour tayo, ito tayo, dito muna tayo. Medyo bilisan lang natin kasi gabi na. Ayan. Kaya masarap mag-bike dito. Kasi ano, walang masyadong tao. Ayan, dito tayo sa kaliwa. Uy. Ayan. Ayan. Maganda yung ambience dito. Kaya gusto ko rin itong ikutan pagka nagbabike ako eh. Kasi may makikita ka dito eh. Kung wala ko lang dito sila. Malalaman natin yan mamaya. So, ilang ano na rin ako, paisang buwan na rin na hindi ako nakapag-bike kasi ang dami kong ginagawa. Ang hirap kasi mag-isa lang ako, laki pa ng bahay. Ito, laki ng bahay nito. So, di natin kung pwede lang ako mamili. Kaso hindi tayo pwede lumabas. Nandito-dito lang. Ay, malaga doon nagbabike tayo. Yung fairness ah. Nakakapagod siya. Matinding workout. Kung nakikita mo yung mga ambience dito, maganda talaga. Ang gaganda ng mga bahay, malalaki. Tapos ang masakla, pang katulong, isa lang. Eh di wow.
medyo binibilisan ko na mga kaswisi. Medyo lang naman. Giingat lang ako. Alam mo naman, daladala natin tong ano na to. Uy, may nagwawalis na. Indonesia niya sigurado. Dilim. May fountain. Laki ng bahay. Ang forest din dito. Isang malaking experience to talaga sa akin, hindi ko malilimutan dito sa Malaysia. Natuto ko magbike. Learn from myself. Natutunan ko magbike. Kasi may balak akong bumiling motor. Siyempre, kailangan ko talaga matutunan to. Nakakahingal pero maganda. Maganda rin magbike sa umaga kaso napakainit. Kaya kadalasan ang mga tao dito, mga naglalakad, mga hapon na ganyan. Start na yan mga 5:30. Ngayon kasi 6:30 na ng gabi. Ay oo. Eh since na hindi pa naman gabi, hindi pa madilim, masasabi mo afternoon pa. Pero usually talaga evening na dito. Nagiging gabi lang talaga mga pandangan na 7:30. Kung sa atin alas 7, gabing-gabi na yan, di ba? Dito hindi. Paggabi pa lang yan. Ayan. Sa kaliwa ko mga kaswisi, ito yung palabas. Palabas papunta sa kalsada na kung saan ka napupunta sa mall, ganyan. Pero ito, pag dinerecho natin yan, it's more on residences. Ayan. So, dinerecho tayo. Ayan, itutur ko kayo dito. Nung time na lumabas ako, kasama yung anak ng amo kong yung babae, yung panganay. Madalas kami dito kasama yung mga aso. Ikot-ikot kami. Kasi meron siyang yung pag naglalakad ka, yung may steps, yun ganun. Kailangan makareach siya ng 5,000 steps. Kailangan makareach siya nun. Eh kaso, minsan tinatamad. Tinatamad kasi siya. Kaya madalas ako na lang mag-isa. Kaya itong pagbabay ko na to talagang advantage to sa akin. Kahit na, kahit papano, kahit stress ka sa bahay nila, pag nakakalabas ka naman, napapayagan ka nila, nagagawa mo yung dapat mong gawin. Paano mo matututunan talaga mag-bike? Naikot ko yung mga dapat kong ikutin dito. Ayan.
Pag diniretso pa natin yan, dead end na kasi yan. Pero puro sa mga bahay din. So dito tayo sa kung makikita nyo yung kalsada sa kaliwa, kakaliwa tayo. Ayan. Nadandahan ko lang kasi baka mahulog. Hindi pa naman akin tong stante na to. Hindi pa tayo makabili ng gamit pag nagbo-vlog tayo. Actually, meron naman ako eh. Yan lang, hindi ko naman pwede dahil dito kasi ang goal ko lang naman dito is magtrabaho, hindi para mag-vlog. Ang iniisip ko lang kasi pag dinala ko lahat ng gamit ng pagbo-vlogging, eh baka anuhin. Ang natawag dito, yung sports ka. May aso. Ang tawag dito, kumpiskahin, ganun. Pag inumpis ka, syempre, iisipin mo kung ibabalik pa ba o hindi na. Kahit sabihin mong ay iyo. Kasi usually, ang dadali mo lang talaga, yung gamit mo lang talaga. Eh, syempre, pakikipag-ano na lang. Kami naman ways eh, para mag-vlog. Kaya yun. Yan. Makikita nyo sa kaliwa, dead end rin yan. May bahay dyan. So, umikot lang tayo, no? Mas na tayo dumaan kanina, dun din tayo babalik. Ito yung hinihintay kong pagkakataon, mga kasuisi. Kasi, nung nalaman kong aalis yung mga amo ko, sabi ko, ay, magbablog ako. Tutur ko nga yung mga kasuisi. Tutur ko sila dito sa lugar to. Sa lugar ko na to. So, may pusa. Yung fairness, ah. Ang mga pusa rito, medyo malalaki kumpara sa atin sa Pinas. Medyo payat kasi sila diyan. Dito, masasabi mo, malusog. Oops! Yan. So, ito, pababa to, no? Yan, dahan-dahan tayo. Pababa kasi siya. Takot ako. Lalo doon sa labas, patirik yun eh. Pero marami nagbabike. Buti mo babae. Sabi ko, kakayanin ko yan, pero wag muna ngayon. Naisip-isip ko lang. Ayan. Maganda na mga bahay dito, malalaki. Kaya minsan mapapaisip ko eh. Makapolitiko yung may-ari. Tahimik dito. So, kung makikita mo, nasa kaliwa ako ngayon. Kasi ito yung, kasi kung sa atin ay sa kanan, dito iba. Kahit sa escalator, ganun. Kung aakit ka, sa kaliwa ka. Pag bababa ka, same lang din. Natatandaan ko itong bahay na to. May pinay dyan. Kasi nung time na naglakad kami, tinanong niya ako kung Indonesian ba ako. Sabi ko, hindi. Ganun kagad ang tanong ko eh. Kahit ako eh. Indonesian. Sabi niya, yes. Ganyan. Pero pag sinabi mo Pinoy, depende. Parang kumukunti na ngayon, pinay na ngayon dito eh. Kasi nga, diba, marami nagsiuwian.
Ayan, dito tayo sa playground. Iikot lang tayo. Ayan. Katabi niya ng playground na yan, yung bahay na ng amo ko. Kita niyo na? Iikot lang tayo. Uy. So dead end na siya, no? Woo! Ikot na! Yan. Stop! Stop! Yan. O, yan yung playground. Yan yung playground. Yan. Yan, ang laki ng bahay niyan. Dalawa katulong dyan. Pinay din. Yung bahay na yan. Madalas ko nakakausap yung girl alus dyan eh. Pero ang sabi niya, 7 years na raw siya. Tapos yung isang kasama niya, tagaluto yun eh. Parang siya yung all around. Tapos yung tagaluto, 4 years. Wala tayong nakitang ano. May unggoy pa naman. Parang di nila panahon ngayon magpakita. Yung nakaraan, ang dami nila. Nasa 6. Sayang. Oops. Salubong natin yan kanina. Anyways, ayan. So, balik na tayo, no? Ito tayo kanina. Ayan. So, ikot na tayo. Ito na tayo sa bahay ng amo ko. Ayan. Nung unang dating ko dito, mga kaswisi, sabi ko sa inyo, kinakabahan ako. Natatakot ako. Ano, magiging kahitat na ng buhay ko. Dahil hindi ako pamilya sa mga Indiano, ganyan. So, ayan na yung bahay. Laki yan, oh. Gilid pa lang yan. Uy, classmate tayo. So, nakaisang ikot pa tayo. Umikot lang tayo, bumalik lang tayo. And then, pagkaikot natin, pahinga na tayo. Ayan. So, I hope na nagustuhan ninyo. Ito yung lugar sa Malaysia. Talaga masasabi mo, maganda. Tahimik, peaceful. Aso lang naman ang maingay. Magkaganon pa man, eh, karoon naman ng peace of mind kahit pa paano. Ayan. Sabi mo talaga magaganda yung mga bahay dito. Bongga talaga. Siguro nasasabi ko lang to kasi talaga may kaya yung mga nakatira dito. Sasabi mo mapera talaga. Yung amo ko nga babae. Kundi lang din yung maabilidad sa tulong ng tatay niya. Alagang, ano, doktor kasi yung amo kong babae. At yung amo kong lalaki, retired teacher. So, meron siyang monthly na 5,000. Itong amo kong babae, depende sa pasyente niya. Pero may nakita ko sa papel niya, nakaraan pa yun eh, January. 100,000 ringgit ang sahod niya. Katumba siya ng 1,000,000. Pag pinalit natin. Sa pera natin sa Pinas. Ganun kalupit.
Kaya lang, malaki nga yung sahod niya, pero yung mga babayaran niya, malaki din. Kasi dito, pag nag-hire ka ng mga driver, ganyan, yung tax nila, ikaw magbabayad. Kahit ako, sigurado ako. Babayad sila ng tax sa akin. Pero syempre, since na ano, problema na nila yun. Bukod pa sa mga pagkain, ganyan. Bukod pa yung ano, ang tawag dito? Yung sahod, syempre. May mga yung masasabi mong maintenance, yung mga ilaw, ganyan, mga bumbilya, pag may nasirang ano, kasi ang daming awarto kasi. Balik na tayo. Kasi mga aso, kailangan mapakain din na. Saka magtutupit kung ang damit nila. Yung pinagamitan nila nung umaga. Ayan. So, I hope na nagustuhan ninyo ang aking episode for today. At nagkaroon kayo ng tips and ideas. Ayan kung gano'ng kalaki ang bahay ng amo ko. Ayan, makikita nyo. Grabe. Wala eh, talaga laban lang. Ayan, dito na ako. Sa muli. Thank you mga kaswisi.